guys! Welcome back to my channel! So currently, this is our view from 8th station of Mount Fuji. Napaka-surreal ng view dito as in. Grabe na agay! Bakit tayo? Ano? Tingin niya. Kaya baga, hindi na eh. Ay siya! Ay pa rin eh! Oh my gosh! Sunrise sa Summit. Dito na kami sa 8th station. Dito tong 8th station. Lang tumakain. Ayan. Ate Janet, dito ka dali. Ayan. So, hintayin lang namin dito yung sunrise. Tapos akit kami dito. Later na sa Summit. I recommend kung habol nyo lang is viewing ng sunrise, dito sa 8th station ang napakagandang pwesto. Ayun na. Nangyari ako. Ang hari ng araw. Ganda-ganda diba? Ay, grabe. Kuya, ano masasabi mo? Ano masasabi mo? Masasabi ko, medyo malamig. Malamig, oo. Maganda. Ano? Maganda, no? Alin ba? Yung araw at saka yung ano, yung ulap, tinan mo, ang ganda. Andito pa lang kami actually sa ano, sa 8th station. Nabuti na kami dito ng sunrise. And yeah, as you said, kuya, didiretso kami sa taas. Hindi ka naakyat? Hindi na, pangatlong beses ko na to. Ay, ganun. Grabe siya. Buti ka pa. Kami na, parang nasusuka kami kanina sa sobrang taas. Oo. Nakakaano yung dito yung masyadong steep. Oo. Wala, parang hinahanap-hanap ng katawang. Pero ngayon parang ayaw na. Lagi ka nag-stay. Ngayon. Hindi kami nag-stay. Ngayon. Ngayon lang kami nagpapahinga lang. Ano lang, saglit lang. Mga 20 minutes lang. Diretso kami, alas 9. Oh. Siya naka-short. Lamig pala, hindi. Ngayon lang mahangin. Last year wala eh. Kami nastranded kami. Sa May bagyo ka. Yes. Asan kayo na? Sa 7th station. Kahapon pa kayo na. Mm-mm. Sobrang lakas ng ulan. Basta po sa amin dumating sa 7th station. Tapos, pagdating ng mga table, hindi na sila nagpapakyat. Paakyat. Kasi sa mga sobrang lakas din mo. Pagkatapos, hindi, actually, doon pala sa 5th station, hinaharap niya. Yung Ayaw na nila. Oo, yung mga walang reservation din nila nagpapakyat. yung Gutemba ba ano yun? Yun ba yung pang beginners? Hindi. Ay, ano? Yun yung first time ko. Sinusumpa ko yung... Oh yan guys. Huwag daw yun. yung 5th station nila, Oh. ano, 2nd station ng ibang Ah, ruta. So yun yung okay. pinakamahaba sa lahat. Mm. Tapos puro buhangin, walang puno. Oh my gosh. Wala. Sobrang hirap ng promise. Yung pa naman yung bala kong eating. Kasi diba sa mapa siya yung maiksi. Oo. Hindi. Siya yung pinakamahaba. Mahaba. Ah, okay. Baba ng ano, 5th station. I see. Ingat kayo. Oo, thank you. Kayo din, mababa.
Bye-bye na, Kuya. Ano pangalan mo? Mark. Mark. Bye-bye. Bye-bye. Ano pangalan mo ulit, Kuya? Janelle. Oo nga pala. Oo nga pala. Jowa daw ni Leila de Lima. Oo, nandito pala siya. Oo. Oh my God. Dito siya natagpuan. Oh, change outfit. Nakakapag-click na naman. Slowly. Okay. Shirt mo muna ka, girl. Wag ayaw kaya. Sige. Ang saya. Please click from that side. From what? Say hi, Guys, akala namin malapit na lang yung summit. Hindi pa pala. 1.2 kilometer pa paakyat. Grabe. From 8th station siya. Ayan pa. Tignan nyo gano'ng kalilit yung tao. Anyari? Kaya pa? A few inches later. Guys, nasa ano na kami, 8.5 station. 8.5 pa lang. Grabe. Tingnan mo. And ito daw yung observatory nila. Nakakapagod. Tingnan mo naman yan. Diba? Dito pa lang. Wala pa po kami sa summit. Ayun daw yung pababa. Say hi. Hello, Janelle. Hi. Kamusta experience mo sa Mount Fuji? Hindi namin in-expect naman yung namin dito. Ako din, hindi ko rin na-expect na mahirap pala. At least na-experience natin. Yan daw yung fastest way to go down. Then it would just take 3 hours. Pero I don't think so. Two hours later. Guys, malapit na kami. 600 meters na lang. 600 meters na lang! Minor climb na yun ah. Ha? Minor climb na sa Pinas. Minor na. Okay, let's go. Okay. Ayun o, doon na lang. Ayun, siguro.
Meanwhile. Hello guys, time check. 8:32 in the morning. Hindi pa rin kami akyat sa summit. Hindi makita dito sa pwesto ko pero yeah, malayo pa. Mga 100 meters pa siguro. Pero kasi ganito siya kahirap akyatin. Parang rock mountain climbing. So ganyan siya. Ay, nakakapagod. Eventually. Guys, so malapit na kami. Konti na lang. Tignan mo naman yan. Grabe, hindi kami na-inform. Rock climbing ba ito? Ang kulit lang. O, diba? Kada kanto umuupo kami dahil sobrang hirap. Nakakahingal. As in. Tatak. Pagod na, grabe. Yan yung gate. Ay. Bakit na? Guys, we're in the summit now. And crater of Mount FUJI. Wala. Sobrang nakabalot na ako dahil sobrang alikabok. Meron pang top hill doon. Maganda magpa-picture kasi ayoko na rin umakyat din, nakakapagod na. So dito na. Papakita ko na lang sa inyo yung crater ng Mount FUJI. Ayun na nga, hindi ko rin ini-expect na ganito siya kahirap akyatin at wala siyang masyadong ganong puno. Then, kadalasan puro alikabok lang yung malalanghap mo, so you need to wear mask talaga. And amazingly, may mga makikita kayo mga tractor. Napaka-amazing lang kung paano nila naakyat yan. So, sa top dito, may matatagpuan din kayong post office kung saan pwede kayong maghulog ng sulat galing sa top ng Mount FUJI. Pwede kayong mag-send ng postcards to your loved ones. Sobrang hirap. Uwi na kami. Baba na kami. Bye-bye. Say bye. Bye-bye. Bye. So going down, sabi nila 5 hours daw. Pero depende pa rin yun sa facing nyo. Sa amin medyo tumagal kasi medyo mabagal yung facing namin. Kasi sobrang pagod na rin kami at walang masyadong food sa taas. Noodles lang, walang kanin. So, sobrang hirap. Alam mo naman tayo mga Pilipino, rice is life. Naubusan na rin kasi kami ng baon na food kasi nastranded nga kami one day sa 7th station. So, ayun, I recommend na pag-aakit kayo dito is dapat full gear kayo at handa rin yung katawan nyo. At, ayun, may food. Yung pababang trail, madali lang naman, pero 5 hours kasi yan, so medyo nakakangalay din talaga sa paa.
as in. Yung tipong gusto mo na lang gumulong para makarating sa baba. So going down. Grabe. Hindi kakayanin ng isang araw ang hike. Almost 10 hours yung pag-akyat namin. Tapos itong pagbaba namin, 5 hours. Ay, grabe. Grabe. Pagod. It's midnight, we're going all night. Can you pass a drink to get the vibe right? Don't feel like having a Bud Light. How's tequila with some salt and lime? Oh my, am I alright? Thanks for asking, doing just fine. Can I say that you're looking real nice? We'll love to chat right now before I get high. When you gaze into my eyes, I feel like I'm on cloud nine. You bang harder than 4th of July. I think I can go all night, yeah. The way you bite your lips, blush and smile you give, you're just so stunning. I've been feeling nothing lately when without you. I know that something special made me think about you. About you, you. Ayun yung trail. Paakyat. One of the trails. Grabe siya. Arthur Unit, Marshall Summit, Liddy Titty, hella tipsy, feeling dizzy, gone already, getting cross, drinking Henny, pour one on the rocks. Crazy but not like CeeLo, take a foul shot and call it a free throw. Party foul, help her out, grab a towel. But they cheer to the governor.